After that, i-ano nila yan doon sa andun no, sa may tabing kalsada. Yung bang papakyawin na ng mga ano, ng mga nasa palengke. Ayan. Malamig ang hangin. Lakad-lakad tayo guys ha. Punta tayo doon oh. Lock muna natin yung car. Nakalock na yan. Yung mga hangin. Parang yung sa nasa paintings. Oo nga eh. Parang nasa paintings. Malapit ako dun. Ang ganda pala mag live sa ano. Assalamualaikum. Yeah. Yes. Uy, ang daming isda. Ang daming isda. Hindi nyo kita pero kita ko yung mga isda. Ayun oh. Ayan nga lang. Uy, parang aquarium lang oh. Oh my god. Ang ganda ng yun yung car ko. Ang daming isda. Kaso lang daming dahon-dahon oh. Wow, ang linaw, sabi ng Vilma Borromeo TV. Yan ang dami oh. Kaso lang daming dahon. Wow, ang linaw. Kita ng puwet ko. Blessed talaga ang Saudi. Lahat naman blessed, lalo ng Philippines sa pagdating sa nature. Ang daming naglugar. Bato-bato po ba yan, bossing? Bato-bato. Pero lumulutang, dahon-dahon na napadpad. Ayun, ang dami nila sa gilid. Pero may maglilinis yan mamaya. Yung bulldozer, tsaka yung payloader. Kakayurin niya yung mga nasa gilid. Ang problema lang yung ano, mga bote-bote dahon, mga basurang kon iniiwan nila. Ang daming isda. Ayun oh. Pa-like naman guys and pa-share. Like and share, like and share. Yan lagi ko naririnig sa ano eh. Like and share, like and share. Like and share. Meow meow. Intong meow meow. Like and share guys. Kung gusto nyo makita ang Saudi Arabia. Sir Junjun, Happy New Year po. Happy New Year Intong. Happy New Year. Ayan, may ano na. Done sharing. Thank you so much. Hindi ako namimingwit. Wala akong tiyaga sa pamimingwit. Mas gusto kong bumili na lang ng isang sakong isda kaysa mamingwit. Pero sila, syempre, kanya-kanya naman yan ang hilig. They enjoy fishing. May patience sila to do fishing, but it's not me. So maybe pag retire na, wala nang magagawa, mag fishing na lang. Hindi ako marunong mag jacket. Naka live lang ako, hindi ko alam paano to. First time ko to. Save highlight. Save